Hello mga ka-wonderham. Ngayon may short video lang tayo tungkol sa uh, opening ng graph ng parabola. Paano natin malalaman kung upward ba o downward pag binigyan tayo ng alimbawa ng mga sample function, quadratic function or equation? Paano natin malalaman kung pataas ba o pababa yung opening ng hindi natin kina mismo? So pag pag ganyan nakabuka pataas, upward. Pag nakabuka pababa, downward. So, may mga forms tayo. Standard form ng quadratic function, f of x is equal to a x squared plus bx plus c. Vertex form, f of x is equal to a, uh, parenthesis, x minus h squared plus k. So, para natin malaman kung upward o downward, titingnan lang natin yung coefficient ng x squared, yung a. Ito, itong letter a. Kapag ang a ay positive, dito natin tayo positive, ibig sabihin, upward yung parabola. Kapag ang a naman ay negative, sabihin downward yung parabola. So, ay din na natin i-graph mismo yung uh, function. So, example, y is equal to x squared. So, ano ba ang a? Yung a yung katabi ng x squared. So, since wala siyang number, automatic 1 ang coefficient ng x squared. So, ang 1 ay positive. So, ibig sabihin, upward ang kanyang magiging graph. Pag tinanong kayo, upward ang sagot ng opening ng graph. So, y is equal to negative x squared. So, wala rin katabing number. Ibig sabihin, 1 din to pero negative kasi yon so negative 1 ang A mo so kapag negative ang A downward ang graph natin so ganun lang kadali titingnan mo lang actually yung yung sign ng x squared actually so positive x squared upward negative x squared downward so kapag ganito naman f of x is equal to negative 2 tapos parenthesis x minus 2 squared plus 1 so yan yung vertex form ang a nya ay negative 2 so ibig sabihin downward ang ating graph Kapag ganito naman, so same lang, pero ito, positive 2 yung ating a. f of x is equal to 2 times parenthesis x minus 2 squared plus 1. So ang a natin dyan ay ito, 2, positive. So ang ating graph ay upward kahit hindi na natin siya i-graph, alam na natin. So next, f of x is equal to x squared minus 3x minus 2. So positive din yung x squared. So wala naman siyang number nakatabi, ibig sabihin 1 siya. 1 yung coefficient ng x squared. Ibig sabihin ang a natin ay positive 1. Upward ito so naman, next, f of x is equal to negative x squared plus 4x. So, negative x squared, ibig sabihin, alam na natin, downward. Basta yung sign ng x squared. Kasi, 1 din ang coefficient niya, wala siyang katabi. So, ang a mo ay negative 1. Next, y is equal to 1 half x squared plus x minus 2. So, ang coefficient ng x squared ay 1 half. So, ang a mo ay 1 half. Positive ang 1 half. So, upward ang ating graph. At itong last example natin, f of x is equal to negative Uh, parenthesis x plus 2 squared. So, para siyang vertex form na wala lang yung k plus k. Ibig sabihin, kumbaga ang k mo dyan ay 0. 0 yung constant mo, plus 0. Pero vertex form pa rin siya. So, negative yung nasa unahan. So, ibig sabihin, ito ay downward. Dahil ang a natin ay yung katabi ng parenthesis. Since wala rin siyang number, understood na may 1 dito. So, negative 1 ang ating a. So, downward siya. So yan po, ganyan po ang ating sagot kapag tinanong tayo sa ating mga learning task kung determine the opening of the graph kung upward ba o downward nang hindi natin ginagrap ang ating mga quadratic function. Shoutout nga pala sa ating kawanderham na si Cyrus TV. Sabi niya pa shoutout po kuya at ate ham. Shoutout sa iyo. Salamat sa pagsuporta sa ating mga kawanderham. Kung may natutunan kayo, please like, share sa inyong mga tropa best friend, classmate at crush. At pa-subscribe niyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye.